at babangon muli. Dapat pagkukulan ng hapag at wakas mong pagsinta, habang walang kakayanan na suklian ka ng buti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa
Pagbati mula sa Summer Capital ng Pilipinas. Nais po namin kayong paalalahanan na ang lungsod ng Baguio ay mahigpit na nagpapatupad ng bawal na paninigarilyo at vaping ayon sa ordinansa bilang 34 serye ng 2017. Ang paninigarilyo at vaping ay mahigpit na ipinagbabawal sa mga pampublikong lugar tulad ng paaralan, opisina, sports facilities, mga kainan, mga tuluyan, parke, palaruan at sa mga pampublikong sasakyan. Sa sino mang lalabag sa ordinansang ito ay papatawan ng halaga mula sa 1,000 hanggang 3,000 at hanggang 3 buwang pagkakakulong. Inaasahan po namin ang inyong kooperasyon para sa mas malusog at mas malinis na lungsod ng Baguio. Maraming salamat po. Cool 97.5 brings you programs that will spark your day and will give you a daily dose of positive music and messages. Gospel programs that brings you the pure Word of God, a new beginning, the beacons of Christ, ang ilaw ni Cristo, desperate for God, daloy buhay, Holy Ghost, and Word power. Jesus is our life. Ubog tibiyag, joy in the Holy Ghost, the awesome Word, the shout of the Christian. What does the Bible say? The gig, God is good, family, Christian fellowship, One Hope, Love Talk with Chuck and Liz, and NB30. Health, a program that gives you information about healthy lifestyle, kasangga at kalusugan. Public service, programs that brings you news and information. I Love Baguio, the voice of the Cordilleras. Cool Mornings with DJ Tommy, and Talakayan with Kuya Eddie Bona. We also bring you positive music from morning till evening. Now you can listen straight to Cool 97.5 anywhere around the world through your gadgets. Just type zeno.fm/cool975 or visit our website at cool975.weebly.com. Cool 97.5, bringing the good news and positive music worldwide. Subscribe, share, like, and follow us now on Facebook, YouTube, Twitch TV, and Instagram. Cool 97.5. Cool 97.5. Sounds beyond cool. You're listening to Cool 97.5, bringing you the best Christian playlist the whole day. Sabi, lumapit ang napapagal. Siya ang may sabi, pasana'y hindi magtatagal. O ang pamatok niya ay kay kaangdalhin. Tiyak ang pagtulong sa'yo ng Diyos. Isulit sa Kanya lahat ng pagsubok. Kung hanap ay kaibigan, lubos siyang maaasahan. Pangako niya sa'yo'y kapahingahan. May sabi, umayok at maging saksi sa katotohanan. Si Kristo ang tanging daan. O sa mundong itong walang katiyakan, punong-puno ng hirap at lumbay. Ang kasagutan ay nasa iyong kamay. Dalhin mo ang ebanghelyo kahit nasaan mang dako. Huwag mangangamba pagkat siya'y kasama mo. Bago kailan pa man, ika'y maging tapat sa Kaniya lamang. Lahat ng iyong gawain sa Diyos mo ihabilin, at ang buhay mo'y Kanyang pagpapalain.
puno ng hirap at lumbay. Ang kasagutan ay nasa iyong kamay. Dalin mo ang ebanghelyo kahit nasaan mang dako. Huwag mga namapagkat siya'y kasama mo. Ang katapatan niya ay walang hanggan. Siya hindi nagbabago kailan pa man. Ika'y maging tapat sa kaniya lamang. Lahat ng iyong gawain sa Diyos mo ihabilin. Kung hanap'y kaibigan, lubos siyang maaasahan. Dalhin mo ang ebanghelyo kahit nasaan man ako. Huwag mga mapapagkat siya'y kasama mo. Siya ang may sabi. Siya ang may sabi. Siya ang may sabi. Kay dilim at kay tamlay, black and gray lang ang kulay. It's so hard to get by. Mundo ay walang saysay. Got brown out pag wala ka. Brown out pag wala ka. Brown out pag wala ka sa buhay ko. Ang langit ay kulay bughaw. Ikaw ang sinag ng araw. Pag-asa ko ay ikaw. Liwanag ka at tanglaw. Pagkat brown out pag wala ka. Brown out pag wala ka. Brown out pag wala ka sa buhay ko. Sumapit man ang dilim, langit may kukulimlim. Huwag kang mawawala sa aking tingin. Ikaw ang bida ko't bituin. Pagkat brown out pag wala ka. Brown out pag wala ka. Brown out pag wala ka. Brown out pag wala ka sa buhay ko. Brown out pag wala ka sa buhay ko. Brown out pag wala ka. Brown out pag wala ka sa buhay ko. Ang Lubos akong nagagalak sa ating Panginoon dahil ako'y laging sa inyong alaala. Alam ko nais nyo
ating layunin. Anong dapat gawin? Ano ang gagawin? Walang iba kundi itigin natin ang bawat isa't makalugod. Palagin ang Diyos, libos na magtiwala at sumunod sa kanyang utos. Padaluyin sa ating puso at patuloy na itigin ang ating kaibig-ibig. Anumang kalagayan, salamat sa ating lumikha. Ang nagbigay ng buhay at siya rin ang nagata. Ang Panginoon ang aking gabay, hindi ako magkukulang sa Panginoon. Ako mananahan ng walang hanggan. Ang Panginoon, pastol kong tunay, di nang iiwan sa Panginoon. Ibalik ang papuri, pasasalamat, pagsamba sa tanging pangalan mo, Diyos, aming Ama. Lubos akong nagagalak sa ating Panginoon dahil ako'y lagi sa inyong alaala. Alam kong nais nyo, nais na kong tulungan. Ngunit ang pagkakataon, mga pagkakataon, walang pagkakataon para ako lapitan at saka sa panahon ng kalituhan. Nagkabit ko kita kong natutuwa at natutunan kong tumayo sa saling paa at tumarap sa totohanan. Magsikap at lumaban, maging matibay at bulot at pagsoong sa ating buhay. Anumang kalagayan, salamat sa ating lumikha. Nagbigay ng buhay at siya rin ang nagata. Kanyang mga kapatid, iba mo niyang isipan sa totoo. Maraming matuwid na dalisay, magandang marikit. Malinis at kanain tayo kung mabuti ka puri-puri ang ating layunin. Anong dapat gawin? Ano ang gagawin? Walang iba kundi itigin natin ang bawat isa't makalugod. Paringin ang Diyos, labos na magtiwala at sunod sa kanyang utos. Padaluyin sa ating puso at patuloy na itigin ang ating kaibig-ibig. Anumang kalagayan, salamat sa ating lumikha. Nagbigay ng buhay at siya rin ang nagkata. Ang Panginoon ang aking gabay, hindi ako magkukulang sa Panginoon. Ako mananahan ng walang hanggan. Ang Panginoon, pastol kong tunay, di nang iwan sa Panginoon. Ibalik ang papuri, pasasalamat, pagsamba sa tanging pangalan mo, Diyos, aming Ama. Ibalik ang papuri, pasasalamat, pagsamba sa tanging pangalan mo, Diyos, aming Ama. Ibalik ang papuri, pasasalamat, pagsamba sa tanging pangalan mo, Diyos, aming Ama. Only the coolest music on the planet, right here on Cool 97.5. Salita pangaral mo na tulad ng isang awit. Sa mga sumusunod ay kay gandang himig. Bawat katagan, tuloy mo ng buong lalim. Sa puso ng bawat isa, pag-ibig mo'y nakatanim. Nakatanim. Awit na nagligtas sa buong mundo. Sa pandinig ng tao, ito'y laging bago. Walang sawang nakikinig, mga nagmamahal sa'yo. Sa puso ng bawat isa, pag-ibig mo'y nakatanim.
at anak mo ala ay gantimpala. Purihin ka at sambahin, awitan ng walang maliw, sa puso ng bawat isa. Pag-ibig mo'y nakatanim, nakatanim. Mga awit mo, Panginoon, para sa nilikha mo, nagtuturo at gumagabay para sa kaharian mo, kaharian mo. Awit na nagligtas sa buong mundo, sa pangdinig ng tao, ito'y laging bago. Walang sawang nakikinig, mga nagmamahal sa'yo, sa puso ng bawat isa. Pag-ibig mo'y nakatanim, nakatanim. Mga awit mo, Panginoon, para sa nilikha mo, nagtuturo at gumagabay para sa kaharian mo, kaharian mo. I open my eyes and I see the marvelous work of the great artist dwelling on high, struck by the glorious sight, breathing deep and praising Him. I open my ears internally, I hear the colors of the music lingering to the depth of my soul. I long for you. And I sing to you, my Lord and my Savior. Worship you alone is like the air that I breathe. Without you, I live in desolation. Feeling my fingers touch the ground and remembering the comforts of
Magandang umaga po sa inyong lahat. Kayo po nakikinig sa Cool 97.5, the only Christian radio station here in Baguio City. Ito po ang programang Isang Guni Mo kay Vice Mayor Attorney Olowan. Good morning po, Vice. Yes, good morning kasama ang Jay. At of course, sa lahat ng nanonood, nakikinig sa programa po namin every Saturday sa Call 97.5 Christian Station. Naimbangag sa kada kayo amin, ngagdengdengeg ka nagbuybuya iti sangkalubungan. Good afternoon. Good morning. Good morning. Marami na po nagtatanong, Mr. G, paki-ask kay Vice Mayor, mamimigay ba kayo ng t-shirts at isang kaban na bigas ngayong umaga? Ayun nga yun sana ipaliwanag mo nga kasamang Jay kung papaano yan. Kasi si kasamang Ed Beltran may naiwan doon sa office na isang 25 kilos one kaban. So how could we do that? Ayan, eto po mga kaibigan, maraming salamat po. Mamimigay po tayo ng t-shirts. Galing po kay Team Eric Kelly. Yung t-shirts. Alam mo, si Kelly na yan ng isang representative na talagang genuine na taga Baguio. Anak po siya ni former Kapitana Kelly dito sa Santo Tomas School area. Talagang Baguio po talaga, Vice Mayor. Yes. Kaibigan ko po ang nanay nila. Kumari ko pa. Yung pala po, no? Mabuhay, nandito na po sila. At yung isang kaban po ng bigas, ang gagawin po natin mga kaibigan, we will be asking you to send your questions. Yung may pinakamaraming questions na 5, automatically, tag-iisa, meron kayong 5 kilos of rice. Okay yung device. So, ikaw na lang in charge doon, kasamang Jay, ha? Ay, salamat po. Ibigay mo lang yung mga pangalan sa opisina at doon nila kukunin sa City Hall. Kahit sa Monday, 8 o'clock ng umaga, nandyan na sila para kunin na nila yung bigas nila. Ayun, maliwanag po yun. So, mag-ask lang po kayo ng questions para yung isang may maraming questions, 5 kilo kagad na bigas. Ayun. Kasi ano yan, siguro ang mananalo dyan kasamang J, 5. 5 Kasi 25 kilos yan, tigli 5 kilo. Ayan, malaking tama. bagay yun. Kung ano yan, bigas yan eh. At saka masarap naman yung bigas na nabigay doon sa office. Maraming salamat Sir Ed Beltran sa bigas na inyong inyong donation. Hindi donation actually yan eh. Parang goodwill ni Sir Ed Beltran. At para po sa t-shirts, ang mamimigay po niyan ang Team Eric Kelly. Yan, isa pong one championship champion. Mamaya po yan. Nandito na sila. Ay, nandito na po sila. Okay, Sir Louie, Sir Kelly, nandiyan na ho ba kayo, Sir Louie? You can actually join us, mga kaibigan. At habang naghihintay po sa ating mga bisita, Vice Mayor, meron po tayong mga greetings po muna ngayon. Oo. Sa lahat po na kaibigan natin sa Facebook at saka yung nag-greet sa amin dito sa radio station. Basahin ko nga. Sina Maria Carlota Urugo Birisford, Yolanda Gutierrez, kasamang Ed Beltran, Earl Pino, Hanyan Blades, Johnny Frias, Donald Yoko Inubfian Malipi, Mitcha Deboy, Joname Manaa, Elizabeth De Gallardo. Sila po ang kasama po natin na nanonood sa ngayong programa natin kasamang Jay. Meron pa po, second batch of greetings po, Vice Mayor. Si Attorney Ryan James D. Solano, si Estrella Florindo, si Wilma, Teresita Patal E. Apalis, Onion Side, Chimisi Victor, of course, kay Carol K. Calabis Uluan, Losbal Calbol, Imelda Risa Pabuna, Mary Grace Mapili, Miriam Cirano del Rosario, and of course, Robin Aslor. Napakaraming greetings po, Vice Mayor. Meron pa. Ay, nandito pa, kaibigan natin, si Christian Villarreal. Kumusta po kayo dyan? Yan ang mga kasama natin na tumutulong sa sports development ng syudad.
Ayan, Bridget Changli, Castaneda, Charlie, maraming salamat po mga kaibigan. Napakaraming greetings po. So, in a while, mag-start na po tayo para po sa ating special guest po, Sir Louie at syempre Sir Eric Kelly. We're gonna be talking about buhay disiplina challenges at opportunities sa full combatant sports. So magbabalik po ang Cool 97.5, the only Christian radio station here in Baguio City. Mga kaibigan, ang programang Isang Guni Mo kay Vice Mayor Attorney Lowan ay nagbabalik sa Cool 97.5, the only Christian radio station here in Baguio City. Buhay, disiplina, challenges at opportunities sa full combatant sports. Ang ating bisita po ngayon, Sir Eric Kelly, Sir Michael Bognosen, at siyempre Sir Louie Camong Corpus. Sir Eric Kelly, magandang umaga. Inyong mga tagahanga, napakarami. Hanggang sa Manila, marami po nagme-message po ngayon. Ayan, sir, gusto daw po nilang aside sa inyong pagkanta, kasi di ba, kumakanta po kayo sa Facebook po may gitara pa. Parang nag-give inspiration lang po sa ating mga frontliners. Ayun. Yun po. Kagabi po, Vice Mayor, meron nagjo-joke, Mr. G, pakisabi kay Sir Eric Kelly, kakanta raw siya. Siguro po sa Zoom na ko yun. Ayun. Sir Eric Kelly, we-welcome po kayo na ating Vice Mayor dito sa Baguio City. Maraming salamat po, Vice Mayor. Naimbangag sa kayo, of course, Michael Bugnusan and Eric Kelly. Your mom is my kumare, the former barangay captain of Santo Tomas School area. Of course, very well known ni Michael Bugnusan. The grandfather is the former mayor of the city of Baguio. Kat siya kanak na sabsabali kada kita Bugnusan. I have been lawyering for them. Even ni Junior kat is my good friend. Daksanggasat mo't nasapa nga binisita ni Apo Diyos. So nga, good morning. Iti programa ni dahito isang guni mo kini Vice Mayor every Saturday. Alay, kantayo ti soda
pagbigyan natin sila ng tigi isang 5 minutes para masabi nila. Ayo po. Unang-una, unahin natin si Michael Bugnoson, then yung kapatid natin si Eric Kelly. Okay. Good morning. I'm Michael Bugnosan. So currently I'm working under the Office of the Commissioner ni Gaspar Kayat of the National Commission on Indigenous Peoples. Kaklase sa ni Sir ED, by DVM ED ni Commissioner. So our advocacies regarding our pandemic namang mangyari. The first thing that we did in our office is to check on our backyard industries. DJT advocacy mi tata regarding digitoy basic tools on making digitoy agricultural tools kay. So adati forging, basic forging, and we're gonna do this in NCIP Baguio Service Center, which is in Toy Bibak Hall. So we'll be having a seminar regarding making digitoy tools. Panday da nga iti ko. Basic na panday dati bolo or whatever. So we have to go back to basics. Aside from that, sir, DJ distribute tayo because there's an agreement with Department of Agriculture and NCIP. Backyard gardening mat lang agitid ti seedlings kaskada pa ijay office tayo. So this is our thrust right now. That we have to go back to basics in order for us to get through this pandemic. And at the same time ngayon syempre nagrigat awan pi man ti pagkitaan ti tao. Yes. So we need the food security is the number one issue right now. So, insert. I hope nga dagitoy office ti NCIP we could provide the indigenous communities in the entire city jay inuugma nga ugali. Back to basic. Yes. Di ba? Kasi jay kumati actually I cannot remember the philosopher nga there will come a time na babalik tayo, gagamit din tayo ng natural na ilaw. Parang sinabi yan and parang nire-recall natin, tama nga. Kaya of course yung boss mo classmate ko yan sa nung kami government scholars kami noon, kaya magkasama po kami si Commissioner Kumpadre Gary Kayat. And of course, our guest is si Eric Kelly, very popular sports sunamat imang represent iti syudad iti Baguio and the entire Cordillera iti one championship. Istorya man kada kami apay nga nakapan ka ditang sistema ti sports. Probably you can share kas anumat nga tapno mainggan nyo dagitoy uubing anak tayo nga sumrak iti dayta ta isumutan ti minuta yo tata medyo kung baga kasla nasit aside ti boxing kasla napantayon iti combat sports. Apo Eric bagaman iti publiko. Okay. Nang runa first salamat Vice Mayor di pag-welcome ka na kami ito'y programa nyo. Before nga i-share ko tinas ano ka naging martial artist, before nga naging martial artist ang kumailibak nga may sakmot nga na child abuse ka ni father ko. Dito iti nag-trigger kanya nga ag-train ti martial art tapno ko nag-ibalasak ngom itata kan nakaslang revenge itata di palingki ting tamtambay tahan siya nga pina-eskwela ada di palingki ting tamtambay nakita ko dito Universal Gym ay dito ti training tapno lumainga ka lumaban jay kalsada jay street fights ko na idi nag-training ti martial art ijay nga narukatan di panon ko na idiretso nga martial arts kat usaram laang iti self defense kan itata mabayan mo usar nga kasano ka kumita kasarite kasanti kakadwa tayo nga laban to earn for a living iso nga deti nakot ti martial arts wait. Ayan, ito po yung mga highlights po, Sir Eric Kelly. I was not able to ask permission from you online. Pasensya na po, medyo talagang inattempt ko na po, sir. Ito mga kaibigan, ito po mga highlights sa career ni Eric Kelly. Grabe, sir, we are so proud of you. Salamat. Tubong Baguio mga kaibigan. Yan naman po ang career ni Eric Kelly. Matindi, Vice Mayor? Yes. Champion? Yes.
Iyon ang hinahangaan natin. Hopefully, it's a challenge na mayroon tayong taga Baguio na nakikisagupa sa sports. And many of them, and they are inspiration to the youth. In short, if we really strive hard, ay talagang mayroon din tayong aanihin. Kailangan talagang mag-training maayos at saka ilayo tayo rin sa bisyo kasi marami rin nakikita ko noon na magagaling na Baguio boxers, but at the end pumusikat sila, hindi nila namamalayan na inom sila ng inom. Siyempre hindi na sila nag-iensayo. So siguro Apo Iri, kanya ti ibagam kadagito'y kabataan tayo. Anong sasabihin mo sa mga kabataan natin para sa ganon ay you will be an inspiration to them? Okay. For example na kayo po ay isang magaliting tao, ganun po. Opo, ganun. Parang magaliting tao. Itong martial arts na to ay magandang mag-training kayo dyan para makontrol nyo yung temper nyo at doon nyo maibubuhos yung galit nyo sa punching bag. And at the same time, kung gusto nyo maging fighter, halimbawa, gusto nyong sumuntok dyan sa labas na walang kadahilanan, hindi po maganda yun. Magkakasala kayo doon, makukulong kayo, magkandalitsi-litsi ang buhay nyo. Pero pag yung galit nyo yan, kinonvert nyo to into sport, into mixed martial arts sport, na yun po, may posible po kayo maging worldwide champion katulad ng ating champion na si Joshua Pasio. Yun po, kumikita sila na legal. Kaya yun po yung kagandahan ng martial arts. At isa po, talagang madidisiplina po kayo talaga sa pagiging isang martial artist. Mga kaibigan, buhay, disiplina, challenges at opportunities sa full combatant sports. Sir Michael Bognosen, sir. Pakitulungan po kami, sir, na i-greet ang ating mga nakikinig po ngayon po, sir, sa screen. Hello. Hi, Christian Villarreal, Roxy Okaiden, who else? Yan, dalawang yan. Zamira Mira Bueno, Linda Ladia, Donna, Sagada Triple JS, also Elvis Maspil, Edgardo de la Cruz, and hi, Sir Ed Beltran. At sabi pa ni Roxy Okiaden, I strongly support Baguio sports, especially boxing. Ayan. Sir Eric Kelly, Vice Mayor, balikta ako, mamimigay po tayo ng t-shirts po ngayon. Meron ba tayong mga t-shirts dyan na pamimigay? Meron po tayong mga t-shirts dyan at saka meron po kaming ginawa. Kasi kung gusto ko lang, okay lang po sa inyong i-open up. Pwede po. Advocacy sa ngayon. Yes. Sa ngayon po kasi nangyari sa sitwasyon ko, unang-una, yung pisahan ko sa nangyari sa sitwasyon ko, magiging 38 years old na po ako. At to be a fighter is meron pong tayong age limit. And then ngayon, nag-isip ako kung paano ako mag-create ng my own strategy of way to income kan kas ano ako makatulong ti community tayo. Itata nagtatrabaho ako community is not man lang di Manila kan nakita ti the art of filming. Itata nagrugi ka pinanunod dito ag tayo ti sariling tayo organisasyon tayo nga production, and then adati grupo pa mga kahit nga mang push kanya katumulong dagito the brother Mike, Manong Clint, the brother Louie nga they want to help me to pursue my production film through filming. Kana may isang goal mi, objective mi to filming kat number one goal kat kas ano tayo nga makaited ti do mga alternative jobs dagito fighters nga nag-retired. Yes. Kat nakita very good. Kat nakita ito yung way they will cooperate also, they will also link to filming by stuntman kasi mas may met nga bubuyan no na kami martial artist kat nag-convert ka ti stuntman may met ti delivery na may met nga bubuyan kas tagpay. So and then the second objective is kailangan tayo nga i-promote ti culture tayo, cultural tayo dati history nga may nga interesting history dito yan tayo nga kailangan nga maamuan ti buong mundo tayo kaslanang nang ron na dito nagsinmuko natiliwan ni Yamashita dito yan tayo Mountain Province kat dapat patuloy tayo nga i-promote tama amuan pa ti buong mundo adu pa ti great history nga mangyari tayo Cordillera nga dito pangduwa nga kahit nga i-promote mo kan pang talong objective mi
kas ano kami nga makarami ti film nga maka ito ti inspiration dagito itatao nga ma-depressed ta itatao ko timbon ti pandemic ado ti tattao nga mauan ti trabaho ado ti tao nga marigrigat suma dati ti filming film kwami film dati film group mi nga garamit kami ti inspirational videos so dati advocacy mi dati Team Eric Kelly Film Production. Ayun. Thank you. Galing. Congratulations po. Congratulations, of course. Si kami, you just inform us, you tell us, we could support you. Noan niya ti kaya iti syudad nga may support, aramidin tayo. Because for one, siya ka talagang sportsman eh. Kaya't kumit nga at the end, ada kumamot pakyaw dito yung syudad. Yes. Can there must be really programs after you retire from sports. Aduti kakailian tayo nga maminsan sa ludsod ko nga dagos ta syakot idi awan mapalabas mi nga boxing apan buyan eh. So I know all the boxers. Maminsan makita isuda makikarkarpintero damutan. So what are other alternative programs nga ikastamot aramiden dagitoy atleta tayo tapno kastakot ma-share da. So those are the things that we want to know from you. Ket no anya dagijay kailangan anya ti kayat yung aramiden. Siguro we have to push you to the limit. Kayong nagana tapno makatulong kayo mate. You can serve as advisor, trainers, etc. But we have to provide the for example the binyo. But we are very glad in the city of Baguio maarami tayon jay sports complex dita Burnham. It's a 6-story building and that is ready for bidding. So that will cater for the needs of our athletes. In short, mabalin kayo nga makisingit ijay in a form of training venue o no office, etc. So just coordinate with our councilor, the Honorable Orcales. Kasi iso na ti chairman ti youth development ito yung Ciudad Iti Council. I and our Honorable Mayor, even the Honorable Congressman are very supportive of the sports development. Perhaps we are on the stage of creating the sports code of the city of Baguio. Tapos na yan sa second reading, hopefully maipapas itong taon. Para sa ganon, mayroon din kayong katulungan. In the same manner, siguro ti aramidon nyo na kayo nga sumupsuporta, register that sports development program. Tapno adati personality na. Whether if it's pabalin mo ito yung sports offices or ijay Securities and Exchange Commission. Tapno makaala kayo iti training facilities or adati personality yo nga maka tap iti pondo. Kasi we can help you on that. Salamat, Vice Mayor. Mga kaibigan, pinag-usapan po namin buhay, disiplina challenges at opportunities sa full combatant sports. Meron papatanong dito para kay Sir Michael Bognosin. Sir Michael, kasama po tayo, member po tayo sa Team Eric Kelly. Meron po kayong advocacy po, no? Para sa pandemic. Sir, pwede makakuha ng konting detalye po rito, sir? Yes. Okay. In line with yung production team ni Eric, we're planning to make documentaries on how to survive the pandemic. Making, like, we've got indigenous industries na tinatawag. Okay, from forging, the pag-uway, you know, those weavings, kan digitoy potteries tayo and all. We start from the beginning. We'll have this workshop di Bibak Matlaan, Bibak Hall. So, at the same time, we're honing the skills tayo on making our own material culture. So I believe that we start from our own and then we explode going out again. So this is the time where we explore ourselves. So meaning the culture tayo, which si tayo Piman, Eric, like your like what you're saying, the historical roots nga nagapwamin, which is Mountain Province and all. That's why
from the material culture nga ititid, like from the bags to potteries to dances, culinary, everything nga maikwa dito yung ikat, we should explore it and we should show it to the world nga adamot lang gayam kastoy tayo dito. In line with Eric's production team, this would be documentaries that would be helping and showing the people nga kastoy gayam di pag-aramid na dito, kastoy gayam tikwana. So it would be an educational experience also for the people visually and virtually, which we cannot have contact piman tatang ag eskwela. So this is our thrust with Eric to show our nation nga at this part of this area uray no jay sulsulinak nga adagayam ti visuals da nga makita nga material nga mabalin nga pag for education, which is indigenous at heart. Dati tumbok tayo. I think Apo Mike, I think you are capable of doing that because first you are with the NCIP. So NCIP has programs for the development of the different IPs in the whole country. So pagbigyan nyo ng pansin ng programa ni Nakili, at they can start from there, starting from the indigenous, as you are saying. Yes, sir. Ito'y basic products iti indigenous people, then isuti tulungan nyo isuda, i-maximize you what they can do, and at the same time for the popularity of the group. Yes, po ba? Ganun yun. So nag-imbag nga narugyan nyo dayta. So keep up. Whatever you need from us, you just visit us at City Hall. Nandyan po kami. Thank you so much. Pwedeng additional po. Yes. Proceed. Hello po, additional lang po na panawagan ko po, paintuloy nyo po ako na nanawagan po ako sa may mga kaya dyan na pwede nyo pong gamitin ang aming film production para po i-voice out or pwede nyo pong gamitin yung aming production team para ipakita at saka i-reach out yung inyong tulong sa mga nangangailangan. At saka nanawagan po ulit, sabi po ni Vice Mayor, willing po silang suportahan ng aming programa, ang aming production. At malay po din, itong kwan din po kasi na to, itong aming film production ay gusto ko rin pong gagawa tayo ng isang pure Igorot uli na maging national actor natin or actresses natin, kasi at na meron po tayong isang aktor dyan na nawala na po, may rest in peace na si Marquisielo. Yun po yung isang target din natin na maka-provide din tayo ng isang mga natural Igorot actors po natin, actresses natin. Kasi pagpunta natin sa Manila, palagi nilang sinasabing ang mga Igorot na yan, mga kulot, mga maitim, may buntot. Kaya yun po natin, yung gusto natin i-challenge yung sila na kaya natin i-provide ng mga ganong sitwasyon po. Salamat po. Ayan, pwede ho ba tayo magbigay po ng t-shirts po ngayon? Mga kaibigan, si Sir Eric Kelly magbibigay ng t-shirt at si Sir Michael Bognosin. Yes. Ayan. Okay, yung mga kaibigan, ating mechanics, mag-message lang po kayo sa ating Facebook. Automatically, you get to win a t-shirt. Okay? Sir Mike, Sir Eric Kelly, meron ng nanalong t-shirt po dito. I-post ko po sa screen para mabasa po ni Sir Michael Bognosin yung greetings. O simpleng greetings lang po mga kaibigan, and automatically the t-shirt is yours. Okay? Ito po, Sir Mike. Ayun, si Vic Kayasen sa Fawil. Yes. Good morning po. So you have a t-shirt, please claim it here sa Cool 97.5. Ayan, and then katulungan natin si VM at saka si Sir Eric. Ayan, meron pa, sir. Ayun, Roxy. Pagkaden. You have a t-shirt po from Eric Kelly. Ayun. Opo. Pwede niyong kunin sa City Hall, sa Office of the Vice Mayor. Ayan, tama po para yan. mamasyal din kayo doon. Pero of course, observe distancing, use mask, and of course, alcohol. Ayan, ilang t-shirts pa ho ba natitira po natin, Sir Eric Kelly? May pito pa po. May pito pa. Okay. Mag-message lang po kayo ngayon, simpleng mensahe automatically. Yung t-shirts ay para po sa inyo. Ayan. At syempre, ayan, ganda. Pwede ba natin ipakita sa screen po, sir, yung t-shirt na binibigay po natin?
Mensahe lang po kayo mga kaibigan at namimigay po kami ng libreng t-shirts galing sa Team Eric Kelly. Ayan naman po. Ano daw po yung mga sizes po ng t-shirts daw po? Free size yata ang mga to. Free size po. Ay, free size daw po na t-shirt. Flexible po, flexible job. Ayan, flexible po yan mga kaibigan. Okay, simpleng mensahe lang po. At may nagpapatanong dito, Sir Eric Kelly. Sir, ilang taon daw po kayo dati rito? Yung, ito po, yung nag-start pa lang po kayo. Ay, kawig niyo po si si Piolo Pascual po rito. Yan No? po yung time na naging Philippine team ako, nakateammate ko po si Brother Edward Fulayang. Yan po yung nasa kuwang kami noon, nung nasa Vietnam kami, nung lumaban kami kina Brother Fulayang sa SEA Games noon. Ayan pala. Ito naman po, sir. Yan, ano pong background na to, Sir Eric Kelly? Yan po yung mga kasama ko dyan. Nandyan sina Joseph Pasiwat, Edward Fulayang, Rene Catalan, at saka mga igorot na lahat po, actually mga kasama ko dyan na fighter po, mga igorot. Lahat, isa lang po yung Iloilo, si Rene Catalan. Ayun. So you represented the Philippines in the Southeast Asian Games. Po nung taong 2000, Ayun. year 2001. Vice Mayor, may nagpapatanong po dito, bakit daw po ang moniker nyo ay The Natural? Eric Kelly, The Natural. Kasi po nung unang laban ko sa mixed martial arts sa URCC, parang most of the time kasi nang nag-training ako, mag-isa ko lang. Kaya doon ko hinugot yung pangalan ko na The Natural, na siguro The Natural ako na lalaban, siguro ganun. Kaya doon ko lang pong kinuha yung pangalan ko na The Natural. Ayun. At yung mga gustong manalo mga kaibigan ng t-shirt, yung mga nagsishare po ng ating live streaming po ngayon, yan, bibigyan namin po kayo. Ito po sir, actually merong isang malaking grupo na nakikinig po ngayon. I-flash ko po sa screen. Ayan, isang grupo po siya na nakikinig po. Shinare po ang ating radio program, ang Basawil Transport Services. Ayan, bag nagsapayunta, kakaanak mag ito. Ay, pala eh. Nagkadya pasal ka di pisina, tayo kami si t-shirt. Oh. Ayan, eto Vice Mayor, tagahanga nyo po, si Ma'am Jen Imatong. Ay, of course, si Oliver Manzano sa mga transport sector. Ayan. Si Jen Imatong, good morning sa inyong lahat. Maraming salamat po. May naghaharap kay Sir Louie Kamungain Corpus. Sir Louie, baka pwede daw po kayo mag-greet. Ayan. Sir Louie pala, isang Muay Thai fighter din siya. Oh, okay. Ayan, Muay Thai fighter. Okay. Merong isang greeting po rito para kay Sir Michael Bugnosen. Sir, sa tuwing morning po sa Burnham Park, kumusta na daw po yung pagtitraining niyo po doon? Nakita ko po minsan si Sir Michael Del Rosario na nagtitraining. Ano daw pong update po, sir? Tuloy-tuloy pa rin ho ba? Anong oras daw po? At saang banda po daw po, sir? Because of social distancing, we have may ano tayo, whether only may restrictions kasi po. Kaya I think Vice Mayor would be the best to say that. Talagang bawal po kasi. So what we're doing ngayon, we're doing fencing. So fencing. It's 6 yung 6 meter rule, 6 feet rule, yun po ang na ano doon. Kaya we shifted to that sport. And then, yun nga, like what Eric was doing, pinakita niya, we wear masks, tapos meron kang helmet at may gloves ka. So making sure na we won't spread that virus. Na talagang we have to adapt these times talaga mahirap ma-infect. Oo. Ang kawawa naman kasing pamilya natin, kaya we really have to be careful. Pero internationally, pinapayagan nila yung international tournament pa rin tulad yung UFC. Yes. May mga live tournament. Yeah. With health protocols, sir. And then specifically awan tao nga umay. They won't come in. Talagang they would be housed niya or may Kabilati Island to make sure nga there's no virus. Like one incident na naman nung sa UFC. One of my idols si Jacare was diagnosed of COVID. Kaso nga positive, kaya hindi siya nakalaban. So these are the health restrictions and the health we should have health protocols. We can fight, walang problema as long as we undergo these health protocols. Yun po yung importante. Yeah, of course, dapat ganoon. Yes. Eto, meron po tayong 2 winners sa t-shirts po. Yes, Ricardo Jan Bagalawis, Mar Leiretana. Ayan. Dalawang t-shirts. Pastor, daanan mo na lang sa office. Ayun naman po. Ilan na ho bang nanalo ilan pa pong bakanting t-shirts po natin dyan, Sir Eric Kelly? May 3 pa po. May 3 pa.
Sir Eric Kelly, meron nag-request po dito, baka pwede daw pong humingi ng konting acapella na isang kanta na para sa ating mga kababayan. Ayan, inyong mga followers. Sa susunod na lang po siguro. I-click mo na lang siya. Apo, i-greet ko na lang po. Sino po yan? Ayan, actually, kung po ito yung mga MMA enthusiasts, mga nanonood daw po ng One Championship. Ay, ganun po. Babatiin ko na lang po sila. Siguro, mag-upload na lang po uli ako sa aking Facebook account ng maiksing kanta po uli. Ayan, salamat po. Nakikinig ko pala, Sir Fernando Ragma Jr., Vice Mayor. Hi, sir. Kumusta? Kumusta kayo dyan sa palengke? Kita mo naman si Vice Mayor, parang artista, no? Yun ang matindi po. Okay mga kaibigan, more t-shirts na ating pinamimigay. Isang katanungan po para kay Sir Eric Kelly. Sir Eric Kelly, meron ho ba kayong nilulutong laban kung sakaling after the pandemic? Sa ngayon po, bali naka-release po ako ngayon sa One Championship dahil po sa pagkakamaling mga napagdaanan natin. Willing pa po akong lumaban pero in the right time na po siguro. At siguro ngayon po nag-focus ngayon po ako itong sa binibuild po namin na production filming and kakaumpisa po lang namin nung last week and then we are planning to do our first shoot this coming July 5. So maybe July 10 or July 7 like that. Lalabas na po yung unang gagawin namin na parang teaser po. Maganda, sobra. Sana, alam mo nung araw, the Gintong Alay, most of our athletes are governed by the Gintong Alay. So, habang naglalaro sila, they represent the Republic of the Philippines in any sports. They are accommodated in the EFP. May mga members ng Army, itong mga Navy, at doon sila kumukuha ng allowances nila. Mukhayatang, sa tingin ko ay ano ba, yung membro kayo ng, naglaro kayo ng Southeast Asian Games, ganun ba yung arrangement? Walang ganun? Nung naging Philippine team po ako, nanggagaling po sa ating national fund yung binibigay sa amin na allowance. Po. Kaya ang palagi kong sumusuporta po sa ating national po yata, pagkor po yata. Ay pagkor. Po yata. Bali po yata isa po sa sumusuporta sa mga ating ating mga Philippine team po yata. Yun ang isang siguro titignan natin yun para ma-motivate ang athletes natin kasi minsan bagamat magagaling sila, hindi naman lahat sisikat katulad ni Pacquiao eh. Opo. You can just box, you can have your $1 million. But there are programs of the EFP before that most of our athletes are accommodated there as regular members of the armed forces while representing the country. So yun sana ang titignan uli natin eh. Yes. Kasi magandang ano yan. Meron po tayong dalawang winners, Sir Michael Bognosen. Pakibasa po, Sir Michael, ating winner. Oy, Josh Ordunia, Garado. Pasensya na po, Garado kasi ako eh. Okay. Ayun. Actually, si Mrs. ko po yan. Oh, okay. Hello ma'am, how are you po? Nanonood ang aking Mrs. May t-shirt ka na. Kukunin natin kay Vice Mayor. Eto pa po, sir. Ayun. Lilia Kabigat Ebeng. Hello po. Morning. Ayan, isang t-shirt na lang po no? Opo, one more. Ayun, siguro yung last na t-shirt para sa ating station manager ng radio station. Ayan, si Pastor Jeffrey Jose, mga kaibigan. Buhay, disiplina, challenges at opportunities sa full combatant sports. So, Sir Michael and Sir Eric Kelly, ang isang katanungan ng ating listeners, after the pandemic, naway in partnership with the Vice Mayor Lowan, magkaroon sa Baguio ng recognition that would lead to employment para sa ating mga athletes dito sa Baguio. Actually, isang katanungan to naka-address kay Vice Mayor Olawan. Yan. Vice Mayor. Of course, ang problema natin kung mayroon ba talagang solution dito. Ang sinasabi ng World Health Organization at ang ating presidente ay hanggang ngayon wala pang vaccine.
So, paano kaya, hopefully, sa tingin ko, all are possible with the intervention of of course, our Almighty God. So, we will support the sports development. As I said, I tasked the chairman of the Committee on Sports in the City Council to pass, or we are already about to pass the sports code of the city of Baguio. And that is possible through the help of all sports loving people in the city of Baguio. Itong Bautista family, they are also helping us. Christian Cricket, si Villarreal, tumutulong sila dito. At mga iba-ibang sports. Kasi sabi ko, lahat ng gusto nila, i-input natin dito. Para sa ganon, we will craft an sports ordinance, sports code in the city of Baguio na talagang tutulong sa mga taga Baguio. We hope that one of these days, marami naman tayong produkto sa ngayon. Of course, we congratulate all those winners or the sports who are people who are very much involved in the sports development, and of course our athletes, no? Kasi dami-dami po sila. And they give of course medals and represent the city in all kinds of sports. Siguro it's high time that we commend these people, we congratulate them for making Baguio as the sports capital of the Republic of the Philippines. Siguro ikaw, Kili, ikaw ang nakakaalam sa kanila. Sabihin mo na lang ang kanilang pangalan, yung grupo mo, yung especially doon sa One Championship. About sa One Championship naman po, sa pagiging isang bilang isang martial artist po, kahit saan po kasi akong gym nagtitraining. Unang-una, nung bago ako lumaban ng mixed martial art, nagtraining din po ako sa Team Lakay nung una. Tapos mga tribal kay Manong Cricket, Gasmin sa tribal submission, sa Highland Boxing Gym. Halos lahat po yata na gym ng martial arts dito sa Baguio nagtraining ako, at saka sa Manila po marami akong napagtrainingan kasi siguro nasanay po ako sa mag-adapt ng iba-ibang skill at makipag-training sa ibang tao. Kaya yung kapatid ko po na si Edward Kelly, sabi ko po sa kanya kung saan ka po masaya na team, punta ka po doon, at kung saan ka nag-umpisa, dapat babalik ka na lang doon. Sabi ko sa kanya kasi hindi niya daw po kaya yung saan-saan nag-iinsayo. Kaya yun po ang sinil ko sa kanya. Sabi niya si Coach Mark daw yung nag-training sa kanya, kaya punta po siya Team Lakay. Team Lakay, okay. So, ang nag-represent sa Cordillera doon sa Team Lakay. So, ano pang mga teams? May mga team tribal submission. Ayun. Kay brother Nico Tabura, si ano to? Team Fight Corps. Highland Boxing Gym. Marami pa pong iba na medyo nakakalimutan ko. At saka kung pwede ko lang pong pasalamatan yung aming sponsor sa aming ginagawang team production. Sige. Maraming salamat po sa Lemonade, kay Chefro, kay Louis Corpus, Gladiators, sa Tea House, sa Bibak, at saka kay David Klinsky at sa lahat ng mga sumusuporta po. At yun po, mayroon po kaming pinaplanong programa sa aming production team na pinaplano din po din namin na mag-training ng isang gusto niya maging stuntman para kung gusto nilang maging artista, siguro baka doon na tayo maka-discover ng sarili nating artista na igurot. At saka kasi meron din po tayong stage coach na pwede mag-training po about acting. Kaya yun po yung aming ginagawang programa po sa aming nilulutong programa. Maganda. Yung alam nyo, yung probinsyano na yan, may taga Baguio dyan na stuntman Badando. Sir Badando, no? Sir Michael, meron pong mensahe po rito. Pakibasa po, Sir Michael Bognosen. Yes, sir. Okay. Good morning at mabuhay po ang ating mga guest. Matindi po kayo, Apo Vice Mayor. Salamat sa mga tulong at panukala ninyo sa ating merkadong publiko. Thank you, sir. Thank you, Sir Fernando Ragma. Fernando Ragma Jr.
Nako, ang daming greetings actually sa messenger ko. Pasensya na po hindi po namin ma-obadate na lahat ng greetings. May nagpapa-good morning dito. Good morning, Mr. G. Pakisabi kay Eric Kelly. Taga Manila ako, nanonood ako sa kanya. Tagahanga ako ni Sir Eric Kelly. The same time, the rest ng members ng Team Lakay. It's nice to see you again, Sir Eric Kelly, galing sa isang taga Manila. Galing kay Marlon de la Fuerte. Salamat. Ayan. Ang nami-miss daw nila yung takedown nyo kasi pagkuhan talaga dire-diretso. Dire-diretso. Okay. Mga kaibigan, sa ating pagtatapos sa ating radio segment, kukunin po natin ang mensahe. Una ni Sir Michael Bognosen para po sa ating nakikinig po ngayon in line with full combatant sports. Okay. I want to thank Vice Mayor and then Cool 97.5, si Sir G, for si Louie, tapos Eric for having me here. In line with what we're doing, battling COVID, no? I think, like what Eric said, we have to be resilient. Same with, and then we have to start on our own. Talagang from our backyards, from our home, yung advocacy natin. At the same time, with our trust with Eric, na yung para sa Team Eric Kelly is to make documentaries and a film where we could develop our locals, no, to have our own production also and getting in the film industry. Aside from that, if you want to join, and this is all voluntary naman, si Ma'am Lynette Bibal is open for yung acting classes natin sa Bibac Hall po. She's an Ibaloy. And then we will have this po. Stay tuned, and then Eric, maybe you could leave your number para at least they could contact you directly if they want to have this this workshop. So tatlo po yung workshop na nandun sa Bibac ngayon. We've got yung acting workshop, we've got yung stunts, tapos we have our yung forging at saka yung backyard industries natin, kung paano yung basic na pagpanday po ng mga agricultural tools na pwede rin po na itinda ng mga ng mga gumagawa na katutubong kasama po natin. Ayun po. Sir, mabuhay kayo, Sir Michael Bognosen. At ang Bognosen family, mabuhay po kayo, Sir. Salamat po. Kapitbahay po namin dati, Vice Mayor, taga Santa Scholastica kasi kami dati. Ayan, sa kabilang road lang. Opo. Sir Eric Kelly. Okay. Muli po, maraming salamat po sa inyo, Vice Mayor. Thank you. Sa inyong programa, Sir. Maraming salamat. Muli po, ako po ulit nananawagan muli. Ito po ay ulit na kung sino po yun dyan yung may sobra at saka yung gusto niyang ma-expose into public yung kanilang pangalan ng kanilang business or organization, pwede niyo po kaming kontakin para tayo mag-usap, para magtulungan at paano tayo makatulong sa ating komunidad. At yun po. At ang aking cellphone number po ay 0947-978-7813. At muli po, maraming salamat sa ating lahat at matagot-tagot ako, mamin. At siyempre, mensahe ni Vice Mayor para po sa inyo, Sir. Of course, dagito'y natataraking bisita tayo tatang agsapa, Louie. Martial art, di ba rin? Si Mike at saka si Eric. Continue what you have started. It's good na adda kayo basit ijay Bibac Compound. So Bibac Compound is located at di ba dyan lang sa Harrison Road. Likod po ng SSS. O yan, likuran ng SSS. So we support the sports development in the city of Baguio and in the whole Cordillera. I hope one day you will be there standing for us, and of course, we will be very proud of you. In behalf of the city government of Baguio, or the office of the congressman, the mayor, the vice mayor, and the councilors, and all those who are at City Hall, we commend and congratulate you guys. Mga kaibigan, isang malakas na balakpak po para sa Team Eric Kelly. Magbabalik po tayo kasama si Sir Ruben Aslor. We're going to be talking about ESL School sa Baguio. Kumusta na? Siya po ang Vice President for External Affairs ng Pines International Academy. You're listening to Cool 97.5, bringing you the best Christian playlist the whole day.
Grabe kanina, no? Yung pinag-usapan po natin. We were talking about full competence sports. Ngayon, academe naman po tayo ngayon. At Vice Mayor, meron po tayong special po na bisita. Actually, nagpapasalamat po ako kasi si Sir, yung nakausap ko siya dati sa PIA. Actually, Vice Mayor, I was greatly accommodated. Ako pa nga nahihiya nung kinausap ko po siya. He went out from his office, tapos to be able to meet me, siya po nag-arrange po yung donation po ng PIA na 10 sacks of rice. Kaya, sir, personally, I would want to say thank you, Vice Mayor. Of course, we thank our guest this morning, kasamang Ruben, Pastor pala. So, hindi ko alam na kasama pala na kayo sa doon sa kampanya natin. But of course, thank you. And of course, we thank the donations that you have channeled in our office, and we binigay natin doon sa frontliners natin, yung mga humihingi ng relief goods ay nabigay po lahat ang mga binigay nyo. So again, we take this opportunity to thank not only you but of course your group. Mga kaibigan, ang ating pong bisita po, Sir Robin Aslor. Siya po ang Vice Presidente po ng External Affairs ng Pines International Academy. At napakaganda, napakalinis na school, mga kaibigan. I was there like twice. And I really appreciated po yung surroundings. Sir Ruben, good morning po, sir. Yes, sir. Good morning po. Good morning, Vice Mayor. Yes. And of course, sir, good morning. We would like to thank you for also inviting us here for us to, be able to give the community an update then as to what's going on with the ESL industry, the ESL community here in Baguio City. And as regards po dun sa pagtutulungan po na ginagawa natin, of course, with the Office of the Vice Mayor, gusto po natin iparating na we are very, very much happy po sa kung ano man po yung mga partnerships and yung mga tulong po na naibibigay natin, kasi naniniwala po tayo, most especially na sa panahon na to, it's the best time to help eh. Sabi nga nila, even if at that moment na you're already receiving less, it's still the best time to help. It's still the perfect time to extend whatever it is that we can extend to the community. So, sir, kami rin po nagpapasalamat kami. Would like to thank you for giving us the opportunity to, be part of this drive that you have to help the community and our frontliners as well. Of course, we thank you din, Ruben. Siguro, we will give you the ample time to discuss about what's your school, ano ba itong mga programa nyo, para sa ganon ay maintindihan ng publiko at papaano makapunta dyan o papaano. The ball is yours. Alright. Thank you so much, Vice Mayor. Sir, thank you rin po. Salamat, sir. Well, siguro, sir, I would just want to give a very, very quick introduction po and to give an overview para po sa mga listeners natin at the same time sa mga viewers po natin of what the ESL industry is. Kasi po, isa po to sa mga industriya that has been existing here in the city of Baguio and the whole Philippines for almost 20 years now. Yes. Napakatagal na rin po niya. Yun nga lang po, hindi po siya yung industry na kadalasan alam natin or we are familiar with, kasi dito po sa Baguio is well known for the tourism industry, right? Kilala po tayo sa mga hotels natin, sa mga tourist spots natin. But this city has actually been able to establish the first English as second language school in the whole Philippines po, right? So, Vice Mayor, tayo po ang pinakauna, tayo po ang actually nag-set ng trend pagdating po sa ESL education in the whole Philippines. Wow. Tayo po, Baguio po ang nauna dyan. And to be very, very honest, what we are very, very proud of right now is Baguio City has also set the standard in terms of English as second language education. Kadalasan po siguro yung mga nakakasama po natin, tinatanong nila, bakit ang daming mga Koreans dito sa Baguio? Bakit ang daming mga foreigners? And usually they get this misnomer na parang ang ESL schools ay Korean schools. Which is actually no po, hindi po sa Korean school. It's these schools are considered as international schools accommodating different nationals from different countries who would like to study English as second language here in Baguio City. Kasi itong mga tao pong to, they realized kung gaano kahalaga ang English in terms of being competitive in a global scale. Right? Marami po dyan yung marami silang mga skills, marami silang abilities. But the thing there is, hindi po sila kayang makipagsabayan dun sa international requirements dahil hindi sila nakakapagsalita ng language na English. Yes. And we are very fortunate here in Baguio City kasi po, ang dami nating manpower. We are very rich in terms of manpower pagdating po sa pagtuturo ng wikang Ingles sa ating mga foreign students po. At ang kagandahan po niyan, ito pong mga teachers po natin, they are able
able to get very, very good feedback, very wonderful feedbacks that show how competitive yung mga teachers po natin dito sa Baguio City. And this ESL industry po, what we do here is we basically offer English as second language education to foreign nationals coming from across Southeast Asia, Middle East, and Europe na dumadayo pa po dito sa Baguio City para mag-aral ng salitang English or ng wikang English. This program is actually also in partnership with the Department of Tourism po. Ito pong English as Second Language Education, it is a product of the EduTourism program of the Department of Tourism. Nonetheless, we also work under the Technical Education and Skills Development Authority or TESDA kasi po sila ang nagbibigay ng tinatawag nating Certificate of Training and Program Registration sa mga ESL schools for us to be able to offer this language courses or this English language courses sa mga foreign nationals po na pumupunta dito para mag-aral ng wikang English. So that's what we give them and that's what we offer them po. So, pwede mong you tell the public because I think this is one way of developing our tourism industry and at the same time promoting the city of Baguio. Yes, sir. So, in terms of employment, kasamang Ruben, ilan bang nabibigyan ng employment na taga Baguio rito? Okay. At saka sabi mo kanina, not only Koreans are Yes, sir. here, almost people in the ASEAN countries. Yes, sir. So pwede mo bang kwento sa atin o sabihin sa atin mga sino-sino ba ang karamihan na nandito? Of course, without saying that the Koreans are the dominant students. Opo. Alright. Sir, actually, in terms of, siguro mag-start po tayo, sir, dun sa mga nationalities na ina-accommodate po natin dito sa mga schools po natin. Actually, across Southeast Asia, we are able to receive Korean students, Japanese students. Meron po tayong mga students na nanggagaling sa Thailand, Vietnam, Taiwan, China, right? May mga estudyante rin po tayo nanggagaling sa Middle Eastern countries like Saudi Arabia. Sa area po ng Europe, meron po tayong mga estudyante na nanggagaling po dyan sa sa country po like Paris, right? Meron po tayong, or should I say, may mga students na nanggagaling sa Germany. Meron po tayong mga estudyante na nanggagaling as far as Russia. Meron po tayong mga estudyante na nanggagaling sa Mongolia. So, iba't iba po yung mga bansang pinanggagalingan nila. Ito po yung composition ng pool ng mga estudyante natin. Now, in terms of employment, that's a very, very good question, Vice Mayor po. Kasi, ang tanong dyan, gaano ba ka-seryoso or gaano ba kalawak yung employment na ni-offer po natin? In fact, in Baguio City and Benguet po, kasi hindi lang po sa Baguio, sir, merong mga registered na ESL schools. Meron din po tayong mga eskwelahan dito sa area ng Benguet, specifically sa La Trinidad po. In Baguio alone, we are able to produce about 2,000 to 4,000 employment annually, right? Yan po yung na-offer natin na employment. Kasi po dito po sa mga ESL schools, aside from the classes that we are offering, ino-offer din po natin yung accommodation nila eh. So, na meron po tayong mga administrative staff, meron po tayong mga utility staff, meron po tayong mga faculty members na nag-o-offer po nitong mga courses natin para sa ating mga estudyante. So, it's a pretty big pool po. Ganun po kalaki yung employment na niaalok natin on an annual basis. Most especially po, Vice Mayor, kapag peak season natin, yung tinatawag natin na peak season every June until August, which is the summer season in Korea and all these Southeast Asian countries, and yung winter season natin, yan po yung peak natin na talagang dumadami yung mga empleyado natin, and we're able to give very good employment po and a very good option for all those na nagagraduate ng education kasi nai-apply po nila yung kurso na itinapos nila or napag-aralan po nila. So that gives them a very, very good opportunity to enhance their skills and at the same time be offered a good employment po dito sa mga ESL schools natin in Baguio City. At sir, Vice Mayor, ito pala yung Baguio English Schools Association sa Baguio. Yan. So, marami pala kayo nag-o-offer ng English dito sa siyudad ng Baguio. Opo. And sa nasabi mo, dami palang employment na nabibigay sa atin. So, kayo po, ang ESL, are you also accredited or registered before the DepEd?
Ano ba kayo? DepEd or TISDA? Right. Ang accrediting body po natin for the courses that we are offering is actually TESDA, sir. So, lahat po ng courses natin, these are short-term courses po. It could actually range from a period of 2 months. And kung kaya po ng mga estudyante, sometimes they reach a program of about 6 months or 8 months po dito po sa ating city. So, ang registration po natin is actually under the Technical Education Skills and Development Authority or TESDA. So, we'd like also, I think it would be a very good time to give a shout-out sa ating Regional Director, kay Regional Director Emmanuel Wong, and of course sa ating pong Provincial Director, kay Ma'am Vilma ngayon. We thank them because they have been very, very consistent in terms of providing assistance sa mga ESL schools po natin dito sa Baguio City and Benguet. I think they are doing their job here in the Cordillera. So, dami palang dyan. So, in terms of mga foreigners na pumupunta dito, do you have datos or mga ilang kaya ang pumupunta rito because they are coming here as students or tourists? Yes, sir. So, binibigyan tayo ng income, binibigyan tayo ng employment. Yes, so, sir. salamat sa mga ganon. Kung minsan kasi, because of the sprouting of many schools in Yes, the sir. city of Baguio, medyo kung minsan maraming mga nagrireklamo. Opo. But of course, that is part of the game. As you said, you are being monitored by the office of TISDA. That's so correct, sir. we appreciate, of course, Ruben sa grupo nyo at malaking tulong pala sa syudad ng Baguio. Ang tanong ko ngayon kasamang Ruben is that papaano kasi may pandemic tayo ngayon. So what is now, are your schools closed din sa ngayon o ano? How will you go with the enrollment process? Ayan. Sir, actually, napaka-interesado pong, that's a very interesting question and it will allow us to give a perspective sa ating pong mga listeners and sa ating mga viewers kung ano ba talaga yung nangyayari sa industry. But to initially give a quick preview kung gaano ba karami at gaano po ba kalaki yung mga tao po na nag-enroll dito sa ating schools po at yung mga pumapasok ng mga students natin annually. Actually, sir, meron po tayong ang estimate po sa Baguio English Schools Association alone. By the way, siguro just to give everybody an idea. Yes. Ano ba tong BESA? Ano ba tong Baguio English Schools Association? It is actually an association, sir, that is composed of the different ESL schools in Baguio City. Alright? Ngayon po, if I'm not mistaken, dito po sa Baguio, as per coordination with the provincial office po, hindi po ako nagkakamali, meron po ata tayong mga 21 to 30 registered ESL schools in Baguio City alone. The Baguio English Schools Association is basically composed of about 11 schools po dito sa Baguio City. Ang purpose po kung bakit na-form tong organization is because we wanted to organize ourselves para po may tamang sistema. Okay. Alright? And we wanted to implement yung tinatawag na nating self-organization po para itong mga schools po natin ay maayos yung pag-i-implement ng mga programa at hindi po tayo maging burden sa mga different agencies po na nag-monitor sa atin. Now, in BESA alone po, dito sa mga registered schools under the Baguio English Schools Association, we are able to have a rough estimate lang to, sir, ha? Every year, meron pong pumapasok na about 9,800 students, sir. Every year. Alright? And these students po na nagre-register at pumapasok po dito sa mga schools ng BESA, ito po pag i-consider natin sa Department of Tourism, these are considered heavy spenders. Yes, Ano po yung ibig sabihin natin kapag sinabi nating heavy spenders? Ito po yung mga turista na sila po yung kadalasan na nag-a-avail ng mga services ng mga hotels. Pag weekends po, sila po yung nagpupunta sa mga restaurants, sa mga different tourist spots dito po sa Baguio City. Sila po yung meron ding mga naiko-contribute na malakihan pagdating sa revenues po ng mga restaurants natin, ng mga establishments here in Baguio City. So ito po yung average po. Hindi pa po dyan kasama yung mga dumarating talaga during the peak season, yung talagang malalang season po na pumapasok ang mga estudyante, which is the summer season and of course the winter season or the winter break of the students. Yan po yung number natin. Now, ano yung naging impact nito at ano yung naging epekto nito?
ito sir, yung katotohanan. Yes. When the pandemic started, right? When the pandemic started and we started receiving all the pronouncements, of course, coming from the national government, which I would like to clarify, we all adhered to and we still are adhering to. All right? Dahil po sa mga dun sa mga suspensions ng classes, cancellation ng classes, itong mga estudyante po natin, mga nagsiuwian. All right? So, ano pong dahilan? Bakit kinailangan nating i-allow na sila po ay bumalik sa kanilang mga bansa? Number one, kasi po suspended ang classes natin. So kung suspended po ang classes, definitely hindi natin may offer yung regular classes sa mga estudyante natin. Ang nakakalungkot pa po na part dito, syempre po yung kanila pong pag-alis, hindi rin po ganun ka-smooth yung yung pag-alis nila kasi ang dami pong restrictions na na-implement sa mga borders, sa mga cities, sa mga localities po. Nahirapan din yung mga estudyante natin na umalis ng Baguio, going to Manila, just to catch up with their flights and so on and so forth. Sir, ito pala naging partnership ng City Government of Baguio. Would you remember, correct. sir, no? Yes, nandun sir. po kanya, sir. Nandun po Correct, kayo sir. mismo. Opo. So, ang pinagpapasalamat po natin dyan actually is we were able to be accommodated, of course, by the City Council headed by our beloved Vice Mayor po. And of course, si Mayor Magalong po, sila po ang tumulong sa atin actually na maitawid po natin yung mga estudyante natin at mapayagan po silang makauwi. Kasi nga po, siyempre, nung pumutok na po yung balita sa suspension ng classes, yung balita tungkol sa pandemic, everybody was in panic nung mga panahon po na ito. So yan, nagmadali po silang umuwi. So some part po namin, kinailangan po namin silang payagan kasi hindi naman po natin pwede na hindi sila allow na na umuwi lalo na't safety nila yung usapin. So we allow them to go home, but of course, what has been the impact of that? The impact of that in the different ESL schools in Baguio City is nawalan po tayo ng estudyante. At nung nawala po yung mga estudyante natin, natural po ang naging epekto niya. Nagkaroon po ng mga schools na nag-declare ng temporary closure until such time po na mag-recover yung edu-tourism industry na tinatawag po natin. And aside from that, yung mga, syempre po, natural yun na once na nagkaroon po ng temporary cessation of operations yung mga schools, nagkakaroon po ng epekto, ng malaking epekto dun sa mga empleyado natin. So it made a very, very big impact when it comes to employment. As per estimates, sir, sa ngayon po, just yesterday, I submitted a data to the Department of Tourism. And dun po sa data na na-collect natin ngayon, sir, meron po tayong roughly about 1,100 to about 1,200 na teachers po who lost their employment. Aside from that, meron po tayong about additional 900 employees po. Sila po yung mga nag-work lang ngayon on flexible work arrangement or skeleton schedules po. Kasi nga po, hindi sila pwedeng magtrabaho ng regular, kagaya nung ginagawa po nila before. So, that left a very, very big economic impact. First, sir, to the families. Number two, of course, it has a major impact to the revenues of the city as well. Kasi nga po, yung mga heavy spenders na tourist natin na part nitong edu-tourism program at ng ESL industry po, wala sila ngayon dito sa syudad natin. Yes. Yun nga ang problema natin ngayon. No? So sa ngayon is ito, whether you are rich, whether yes, you are poor, pare-parehas ang problema natin. So tulad ng mga industriya ng education, sila talaga ang natamaan dito. So itong mga employment. So in terms of employment, mukha talagang gutom ang tao. Opo, sa sir. ngayon. So sayang, hopefully this pandemic really should end as soon as possible time, Yes, sir. para mayroon chance pa tayong makarecover. I think hirap na hirap tayo kasamang Ruben itong 2020. Opo, that's true. Sir Ruben, tulungan niyo po kami, sir. Mamimigay po tayo ng Go ahead, sir. isang kaba na bigas. Hatiin natin, sir. Bali, tagli 5 kilo bawat isang plastic. Yes, sir. Ayan, si Sir Ruben po magbabasa ng mga winners po. Alright. Ayan, ito po, sir. Okay, so here are the winners that we have right now. So we have Ma'am Rosalie Bagawe Lumibaw. Ayan, greeting us with a wonderful, warm good morning. Good morning din po sa inyo, Ma'am Rosalie Bagawe Lumibaw. Ayan. Po. Ka ng 5 kilong bigas. Wow. Ayan. Kunin mo sa Vice Mayor's office. Ayan, second winner po natin. Ayun. So, we have Ma'am Happy Castillo Asdor, who happens to be
this is my wife. Yeah, shout out to my wife and my daughter, si Arabella Luisa Slor po. Happy Castillo Slor is my wife po, and of course to her wonderful family there in Kiyas. Opo. Sa lahat ng mga Ayun. nakikinig na mga kasama natin dyan sa Kiyas. Good morning po. Salamat po. At ang third na winner po natin sa 5 kilos of rice, Sir Ruben. Alright. So there we have Ma'am Tess Sanchez Tamayo saying good AM po, sir, and to your guests, Vice Mayor Oloan and Ruben Aslor of New Pines Academy, watching and listening to your program. Ma'am Tess Sanchez Tamayo, thank you for tuning in and thank you for joining us this morning. Tingin ko, madadagdagan ng t-shirt to pag deliver ko ng t-shirt. No? Ito pa, sir. Ito yung pang-apat na ba to, Sir Ruben? Ayan. Opo, this is the fourth, sir. So we have, sir, is this sir or ma'am? Ma'am Ailey Volpeña saying, help us see future posts. Oh yeah, this is basically one that reacted to the ongoing program that we have Ayun. right now. And the last winner po, 5 kilos of rice. Ayan. This completes the 5 people po. We have Ma'am Mimi Mabasok. Okay, thank you so much po. Ma'am, thank you for sharing the post of course, the program that we have this morning. Ayan, Thank you, ma'am. Paano pong claiming po, Vice Mayor po kaya? Yes, sa lahat ng nanalo po, you just visit us at the Vice Mayor's office. Nandyan, nakasupot po doon, nakalagay ang pangalan nyo. Kukunin nyo na lang doon sa Monday. Ang saya, ang saya. Ayun, Congratulations to all saya. the winners. Sir Ruben, may greetings po tayo, Sir Ruben. Ayan. So, yeah, we'd like to send out our greetings to this wonderful people who are listening to us right now. So, we've got Jose Sumcad, we've got Bernie Pangisban, Joseph Sumagaysay, Jimboy Nava, Fernando Ragma, Emily Comila, Arlene B. Bacwaden, Tess Sanchez Tamayo, Labio Ginay Kalingayan, Charlie Palome, and Los Cal Bull. Alright. Thank you so much po for joining us this morning. Dami nakikinig po, Sir Ruben. So, marami pa po sa aking messenger. Opo. Pasensya na, hindi ko po ma-pull out po lahat. Sobra po talaga sa dami ng nakikinig po ngayon. Yes. So, nakaisang kaba na po tayo na bigas. Opo, ang bilis, ang bilis. Ang But that's a bilis good po, thing. no? That's a very good thing. Ay, Sir Ruben, may nagpapatanong po dito. Opo. Ano daw po yung mga, kasi meron pong mga certifications po sa pagtuturo. Ano daw po yung TOEFL na tinatawag, yung TESOL, yung CELTA, ano daw po yun? Bakit daw po kailangan daw po ng mga teachers sa pagtuturo daw po yun, Sir Ruben? Alright. First and foremost po, actually, we have to understand clearly what is the requirement of TESDA in terms of the registration of the program. Truth be told po, for programs to be registered under TESDA po, ang una nire-require ng TESDA actually is yung tinatawag po natin na TM certificate po. Right? TM. Yan po yung nire-require nila. Or yung tinatawag natin na teaching methodologies training po. Alright? So requirement po yan ng TESDA. Nonetheless, with some of the schools po kasi, we are also looking into the qualifications of the teachers. Yung mga nabanggit nyo, sir, these are actually qualifications like yung TESOL, right? It's a certification that's being given to those who wish to teach English to speakers of other languages. And kasama po dyan yung ibang certification or ibang mga programa like CELTA, right? Meron po tayo yung Delta. CELTA. However, CELTA is, just to be very specific, CELTA is a program that's being offered by Cambridge University. Ay, Cambridge po siya. This is coming, wala pong ibang nag-o-offer dito sa Philippines except for one school in Cebu, I think, na nag-o-offer nung CELTA. This is a certification po that's given by Cambridge University from London. And ito pong certificate na to, it basically opens doors and it allows yung mga opportunities po sa mga teachers dito sa Philippines para magturo po sa ibang bansa, right? The higher credential after CELTA is yung tinatawag natin na Delta. Pero itong mga Delta. certification program po na to, ang masasabi natin dito, we would like to encourage yung mga individuals who wish to teach in ESL schools to take programs like this kasi po ito po ay napaka-effective na programa dahil po ito po ay nagbibigay ng chance para sa mga individuals or sa mga ESL teachers to upgrade their skills po. In fact, sir, siguro i-mention ko rin credits to TESDA kasi ang TESDA po, may mga language program offerings din sila or English proficiency programs na ino-offer para po makatulong sa mga gusto magturo ng English, sir. Eto, merong pumapasok sa messenger ka, Vice Mayor, magkano daw po yung bayad pag makuha ng certifications po na ganyan, yung basic po na fee daw po? It depends, sir. I for one po kasi I got my CELTA certification, my CELTA license, sir. So ako po ay CELTA certified, sir. But it depends on the program you're offering. A CELTA course, sir, would actually cost you about
70,000 to 90,000 pesos. Grabe Kasi po po. it's an international accreditation, sir. Alright, so it's a full-fledged program being offered for 1 year. And that, kasi po dito sa Pilipinas, sir, di ba, pag ikaw ay professional licensed teacher, after your name, you can write the acronym PLT as professional licensed teacher. When you also get your CELTA certification, which is an international certification, sir, you can also indicate after your name that you are CELTA as an English language trainer po. So, ELT naman ang counterpart niya pag naging CELTA trainer ka po. Alright. Galing. So, cost, sir. Pero yung mga TESOL programs natin, sir, and I think TESDA, sir, is even offering English proficiency programs for free, sir, that are also very competitive. Pwede po nilang i-avail yan. Ang TESOL certification po natin, meron po tayong mga TESOL certificate that would range from 12,000 to 29,000 depending on the certifying body. Kasi po may mga accrediting bodies tayo dyan, like coming from the US, meron din po nanggagaling sa Australia, meron din po nanggagaling sa London. So how could you be as certified? Will you undergo examinations? Will you pass? Di katulad ng kumukuha ng board exam? Ano ba yan? Sir, actually, medyo madugong usapan at madugong labanan siya. Kasi what you Ayun. do there, sir, is you undergo a 1-month training program or more than that. Tapos dun po sa program na yon or during the training program that you're going through, meron po kayong pagdadaanan dyan ng mga teaching demos, may mga Okay. actual written examinations, and if you fail that, you also fail to get the certificates. So magagaling yung ating mga ESL teachers sa Opo. Vice Mayor. Pero sir, I have to course. mention that teachers in Baguio or these people that we have in Baguio po who are applying in ESL schools, I think it's really an edge for them kasi po karamihan talaga natural na magagaling talaga mga Cordilleran, Yes. sir. Totoong napakagaling po ng mga Cordilleran. So shout out po sa lahat ng mga ESL teachers po na nandito sa Baguio and across Cordilleras. I just want you to know that we are very, very proud of Cordilleran English as second language teachers. Napakagagaling, sir. Sobrang gagaling po. So in short, may mga teachers natin na siguro nag-strive, nakapunta na sa abroad, gano'n. Yes sir. Yes sir. Actually sir, ang kagandahan, maybe just to give yung hope din sa mga nag-work po as ESL teachers, marapat lang po sigurong malaman na ang mga nag-work po sa mga ESL schools here in Baguio City, kadalasan po kapag nag-apply po sila sa ibang countries, let's say Vietnam, Thailand, yan, even in Singapore po, sa Taiwan, ang dami pong mga teachers na nagturo ng ESL sa Baguio na nakahanap ng napakagagandang teaching opportunities abroad, sir. Yes, sir. Opo. Yan po. Ang daming nagla-like po, ang daming nagsishare sa ating ready program po ngayon. Sir Ruben, Opo. we need your help po sir na para basahin po itong mga likers po natin. Sure, sir. Yan, ito po sir. Ayan, so we have Sir Randall Eugenio. Thank you so much, sir, for sharing and for being with us this morning. Sir Randall Eugenio po. Ayan. Together with Sir Dan Arzabal. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. There, we've got Christian Sibunga and si Ma'am Ann po. Magandang umaga po sa inyo. Okay, there you go. Right. Again, Sir Randall and Sir Dan Arzabal, thank you so much for joining us this wonderful morning po. At marami po, yung pala Sir Ruben, Yes, sir. may bago, mga kaibigan, i-announce po natin. Yan, matulungan tayo ng Sir Ruben Astor. Meron pong bagong Facebook group si Vice Mayor Olowan. Opo, kailangan maka-join dyan. Ayun. Actually po, kapopost lang po to parang 2 days ago lang po ata. Yes, sir. Pero lumalabas na halos 500 na po ang That's members. fast. Alright. Ayan. So, ayan, gusto rin po nating manawagan din sa mga sa mga constituents of course ng ating local government unit. Those who wish to like communicate and probably consult something to our beloved Vice Mayor po, si Sir Olowan of course. Meron po itong Facebook page natin. The name is Isang Guni Mo kay Vice Mayor Attorney Faustino Olowan. Would like to invite you to join this. This is a public group and I believe this is a wonderful group to open up discussions and to even verify concerns. Sabi, isang guni, I think by the term itself, ito po yung nangangahulugan na pwedeng magtanong sa ating minamahal na Vice Mayor. Sir, well, may exceptions ba? Pwede bang katimat? Pwede bang itanong? Lahat pwede. Lahat pwede. Ayan, wonderful. So, there you are. Yan po. We invite everyone to join this group once again. Again, that's Isang Guni kay Vice Mayor Attorney Faustino Olowan. We invite you to join that. Ako, part na po ako ng grupo na to. I'm very happy that I was given the invitation to be part of it. Maraming salamat po. Vice Mayor, may nagpapatanong kay Sir Ruben.
paano daw po maging isang ESL teacher? Ano daw po mga requirements or qualifications po, sir? Alright. In terms of requirements po to become an ESL teacher, actually, open po tayo kasi nga po meron naman tayong mga trainings na ibinibigay. But the usual requirement would be a baccalaureate degree po. Yan po yung nire-require natin para sila ay mag-qualify. And then, yung English proficiency nila, hindi naman po natin nire-require na perfect. But what we require is somebody who's trainable and is able to adapt with the English language and to acquire po yung mga lessons na binibigay natin. And the last thing that we require, lagi ko po sinasabi to, someone who has the passion for teaching. Yun po yung pinakamahalaga doon. Ayun, very good. Is it a must that the teacher should be a major in English or hindi naman? Sir, napakagandang tanong. Actually, sir, ito po yung maganda sa ESL industry. Maniwala po kayo sa hindi, we have those who majored in law. Meron po tayong mga nag-major ng nursing, mass communication. May mga employees po tayo ng mga engineering graduates, sir, mga licensed engineers, and they found their passion in teaching po. So, immaterial of the major or the course, tayo po ay tumatanggap as long as they have acquired a baccalaureate degree po. Okay na po yan. Ayun. Meron tayong greetings, Sir Ruben. Yes, sir. Panibago. Ayan, okay. We have Sir Ronel Espiritu, alright, together with Ma'am Ann. Okay, maraming salamat po and thank you for joining us this morning. Actually, Sir Ruben, no, kung titignan natin yung nag-react dyan, 30 plus. That's Bali, very quick. Isang 35, lang no? to. Oo. That's very fast, sir. Napakabilis po. Maraming salamat. Yes. Vice Mayor, ang dami kong natutunan po ngayon. Yes, of course, salamat at ang bisita natin ngayon ay talagang siya ang karapat-dapat na inimbita natin. Siguro, with this pandemic problem, anong masasabi mo sa mga teachers natin na sabihin natin na nawalan ng trabaho dahil sarado talagang eskwelahan natin or yung ESL. Bigyan mo sila ng payo para naman sa ganun sa ngayon siguro talagang umaaray lahat sila. Yes, sir. Before I do that, sir, thank you so much. Pero I would definitely take this chance and this time to encourage po yung mga ESL teachers natin who were displaced sa employment because of this pandemic. But before I do that, sir, first and foremost, I would like to personally take this opportunity to, number one, thank the Office of the City Mayor, si Sir Mayor Magalong po, kasi they've really assisted us very well to the point of allowing us to become part of the IATF because they really wanted to hear our concerns out. So, to our beloved Mayor Benji Magalong, sir, thank you so much po sa lahat ng tulong na binibigay niyo sa amin together with all the working staff of the Office of the City Mayor. Of course, Vice Mayor, yes, thank you. We owe you a lot, sir, because you have helped us in so many ways to ensure the safety of our students. Actually, sila Vice Mayor po, and together with the City Council, that time, I think it was Sir Joel Alangsab who helped us, sir. Big time talaga. And together with all the members of the council who approved yung resolution para po payagan yung mga estudyante nating makauwi nang walang problema at makalabas po ng Baguio at dumaan dun sa mga borders. Thank you so much po for the help that you've extended to us. And right now, siguro po to the Baguio English Schools Association, we also want to thank them po because despite the struggle, sir, this wonderful schools, sir, are still doing their best to really help out their employees. Diyan po sa company na yan, kasi po hindi po lahat, sir, nag-qualify yun dun sa mga offerings ng DOLE, like yung camp na ganyan, yung SBWS. We understand na may prioritization din kasi. So, meron pong mga hindi nakatanggap, and yet these companies, what they did, they decided to shed out their own cash despite the pandemic and despite the losses para tulungan po yung mga empleyado para lang magkaroon ng konting ayuda in the capacity of the company. But we would like to extend this to all the displaced workers in the ESL industry. Siguro po gusto nating i-encourage ang bawat isa sa inyo. We know how tough, we know how difficult it is. Pero kagaya ng sinasabi ko po dun sa mga employees po namin sa Pines International Academy, this is a season that we will be needing two major things. What are those? Number one, we'll be needing the understanding of everybody of the situation because nobody wanted it. Nobody wanted it. Yes. Hindi po, wala pong isang kumpanya, wala pong kahit isang school. Kahit nga po yung malalaking kumpanya, sir, nakita natin yung epekto sa kanila. So, we hope that this wonderful teachers of the ESL schools in Baguio and Benguet would extend their understanding to the management of the schools because this is something that's also giving us a lot of pain. Napakasakit din po niya na i-let go muna natin yung mga teachers natin pansamantala. And second is the cooperation. Doon po sa mga displaced workers po natin in the ESL industry because I believe that the different schools are also doing their best.
literally doing their best po para makatulong sa ating mga empleyado. So, sana po itong panahon po na to, intindihin din natin yung kondisyon at makikooperate po tayo dun sa mga hinihingi rin ng mga companies at ng mga schools, because it's gonna be the best way for us to thrive and to survive amidst this condition. I believe that all the schools, wala pong gustong magsara talaga. So, they're doing their best, sir. They're doing their best para po mag-survive. And ngayon po, we are working together with the Department of Tourism. Kasi po, sinusupport din tayo ng Department of Tourism. We'd like to give a shout out kay Ma'am Jovi Ganongan po, ang ating OIC sa Department of Tourism. Opo, Ma'am, maraming salamat po. Sir, they're extending a lot of help to us para po makapag-plan tayo towards the recovery of the ESL industry. And we hope, sana po, hopefully, in a period of 3 to 6 months, we would be able to bounce back and recover in our normal operations, sir. So, yun po. Ayun. At least, yung nakikinig sa atin, especially sa tingin ko lahat ng mga ESL teachers. Yes, sir. Nakikinig sa atin ngayon. So, at least, napakinggan natin ang sinabi itong kasama natin, si kasamang Ruben. And I hope really that one of these days tapusin na ito, parang makabalik tayo sa new normal. Yes. We look forward to that. Opo. And kami po sa ESL industry and all the other schools here in Baguio City, sir, we would like you to know, together sa local government unit po and sa different agencies, kami po ay more than willing to adhere and to definitely cooperate po sa different offices para po makapag-recover tayo at makapag-move forward tayo sa sinasabi nga nating new normal sooner or later po. Salamat po. Sir Ruben Astor, mga kaibigan, ang ating special guest. Thank you so much, sir. Thank you po. Pas, salamat pa sa Sir, thank you so much ESL School sa Baguio. Kumusta na? At syempre, ang mensahe ni Vice Mayor para sa ating mga ESL teachers sa Baguio po, sir. Of course, in behalf of the city government of Baguio, we are doing our best to address these issues. Lahat tayo nag-aaray, but we have to the line. And our prayer, of course, sana mayroon ng vaccine para maging normal na tayo. So, in behalf of the city government of Baguio, of course, the officialdom, we would extend our of course, ito sa mga kasama natin na kami po ay nakikiisa sa inyo, and hopefully at the end of the tunnel we will survive. Kaya natin to, at magsama-sama ulit tayo para sa kinabukasan natin. Yes. Again, good morning to all of you listeners, and ito po lahat ng constituent natin sa siyudad ng Baguio, and of course headed by our good friend Mr. Ruben. Sir Ruben, Yes, sir, sir. can you help us out? Yes, sir. Introduce yung ating next na guest po, sir. Ayan, okay. So, let's go through this. And of course, this day has been jam-packed with so many people po joining us and, giving us inspiration, encouraging us. But our next guest po, ito naman po ay magbibigay sa atin ng mga ideas at ng mga magagandang thoughts po. Malamang, kadalasan po naririnig natin itong undocs, usaping undocs tayo. So, kung gusto po nating makilala pa and for us to know more about this, we've got Sir Bernard Retizo and of course, Robert Cazenas and Ezekiel Saison, the Area Supervisor, Operations Manager, and HR Generalist, respectively, of Andox po. So watch out for that. They're gonna be joining us in a little while. But before I go, allow me to give a quick shout out po sa aming church family, Covenant City Church family, of course, headed by our senior pastor, Pastor John Bagalawis. Magandang umaga po sa inyo lahat. Yung mga kasama natin sa church who are watching right now, si Sister Rufe, Chris, and of course, Sister Mylene. Those who are watching us and have been with us from the very beginning of the program, thank you so much. God bless you. Vice Mayor, God bless you, sir. Thank you. Thank you for Thank you. inviting us. Maraming salamat po. Mga kaibigan, Sir Ruben Astor. Critical data about the coronavirus. In a matter of days, Dr. Li Wenliang went from treating patients to becoming one. Europe passed another significant number on Monday as the continent's death toll from coronavirus.
siya ang malalapitan, siya ang nandyan sa oras na kailangan kaibigan na parang kapatid. Di tulad ng iba ang hinahatid, ang kabutihan sa iyo, hindi ka iiwan. Dapat na sa iyo, sinasalo niya minsan ang mga problema mo, maging problema niya ang tagumpay mo. At siya ay masaya, sabay niyong tinatawid ang buhay na walang pahamak. Kung dumating mo sa kamay mo, siya ay nakahawak at di bumibitawan o mangyari. Sa tagal na panahon, puso na ay nakatali sa isa't isa, hindi na mapag-iwalay. Kayamanan mo, kasama mo, siya ang tunay na kaibigan mong mabuti at di mo maitanggi. Sasamahan ka hanggang sa iyong pagputi ng buhok. Ang tunay na kaibigan, hindi kanya iiwan sa oras ng kagipitan. Tunay na kaibigan, siya'y maaasahan at malalapitan. Sa mundong ito marami tayong di kilala, nagpapanggap na kaibigan tapos susubukan ka sa mga bisyo upang samahan daw tumatag. Pero tunay na layunin ay ikay ilaglag, at sa sandali na ikay magikaos, malungkot at nag-iisa dahil pera yung boss. Wala kang kaibigan na masandalan, pero ang mas masakit di mo sila matagpuan na sinibasihan na tunay na kaibigan. Hindi ka iwan sa oras ng kagipitan, hindi kanya hayaang gumawa na masama, bagos ay aakain sa mabuti na gawa. Tulad ng kaibigan na kilala ko ngayon, hindi niya ko iniwan sa pagkakataon na ako'y malungkot at nag-iisa. Ang Diyos ang siya naging kaibigan ko at wala nang iba. Ang tunay na kaibigan, hindi kanya iiwan sa oras ng kagipitan. Tama-tama, Vice Mayor. May naamoy akong pang-lunch po talaga. Meron po tayong special na bisita po, ang Andox po ngayon, Vice Mayor. Of course, unang-una gusto natin magpasalamat sa radio station, of course, Call 97.5 Christian Station. Sa bisita natin ngayon sa programa na Isang Guni Mo kay Vice Mayor Attorney Uluan ay wala pong iba kundi yung Andox family. So, naimbagngag sa pa kada kayo amin nga Andox family. Of course, represented by their bosses, Mr. Ezekiel, Mr. Robert, and Bernard Robert Ezekiel. So, sila ang namumuno sa Andox family dito sa syudad. And alam nyo, sa kaalaman po ng publiko, sila po ay nag-donate sa office ng Vice Mayor nung ECQ. 300 meals po yan, Vice Mayor? 300 meals at mga tubig. So imagine yan na binigay nila at binigay din natin sa mga, of course, our frontliners in the different barangays, including the police, including the officials in the barangay. So lahat po nung karamihan sa kanila ay natikman at least yung Andox na pagkain. Nasarapan sila. At ito po yun ngayon, may pagkain pa na binibigay doon. Ayan, ito Vice Mayor, yung Duquitos meal, yung binigay po nila. Sarap-sarap po nito. Siguro kasamang Jay, pagbigyan natin sila para at least magsalita sila at greet nila yung mga kasama nilang Andox customer at saka itong mga employees ng Andox. Simulan po natin kay Mr. Ezekiel, tapos kay Robert at saka kay Pasinja, hindi ko matandaan yung isa. Bernard. O Ezekiel. Yes, so in behalf of our company president, Mr. Leonardo Javier, nagpapasalamat po kami sa pag-imbita niyo po sa amin dito. Isa pong karangalan nito, sir, na mapabilang sa isang magandang programa dito sa Baguio. So, una-una sa lahat, binabati ko rin po mga Andox family sa Quezon City. Ayun. Siyempre dito po sa Baguio City. At sa lahat po ng kinatawan ng Andox, lahat ng organization ng Andox. Palakpakan muna natin. Magandang umaga sa inyo lahat. Bernard. Magandang tanghali po. Ako po si Bernard Deltiso na isa rin po rito sa Pamilya Andox na nagpapasalamat po sa programa ni Vice Mayor na Isang Guni Mo kay Vice Mayor Attorney Ulawan na
imbitahan po kami dito sa kanilang programa. At nagpapasalamat din po kami sa kanilang mga at sa mga customer po namin na sumusuporta sa pamilyang Andox. At wag po sana silang magsawa at tumangkilik sa aming pamilyang Andox. Maraming po salamat. And Sir Robert naman po. Robert. Yes, sir, likewise. Maraming salamat po sa pagbibigay o oportunidad, lalo na sa Cool 97.5 at kay Vice Mayor. Napaunlakan po kami, ang pamilya Andox, ay taos puso pong susuporta at susuporta sa inyong mga proyekto. Ayun. Vice Mayor, meron po ritong mensahe. Sir Robert, may mensahe po dito galing kay Dan Arzabal. Sarap daw po ng Andox. Talagang masarap. Salamat, Maraming salamat. Ilang bang branches ang Andox sa Baguio Benguet? At saka lahat ba ng Andox sa Pilipinas ay pag-aari ng iisang kumpanya? Ganun pa ba yun? Tanong, sagutin nyo nga para makinig ang publiko. Sa ngayon po, dito sa Benguet, meron pong 7. 5 po ang outlet dito sa Baguio City. Doon po yung isa sa La Trinidad at yung isa na naman po sa Tuglay. Okay. So dito po sa Baguio, yung 5 pong yun, yung Andox Burnham, Andox St. Louis, Andox Lower Magsaysay, Andox Trancoville, at panghuli po, Andox Luwakan. Ayun. So yun po pag-aari ng isang tao, kumpanya? Sa kumpanya po, sa corporation po. Okay. Eto. Sir, eto po Sir Ritizo, i-flash ko po sa screen para maging katakam-takam ang lunchtime na ating mga nanonood po dito. Tignan nyo naman yan, no? Wow! Yan ang barbecue limpo. Ayun, di ba? Ayun. Eto paborito ko to actually. Kasi At eto yung model si Piolo Pascual. Di ba? Yan ang Andox sa Vice Mayor. Spicy, yan po ang aming latest product, sir. Ayun. So may mga spicy rin na manok. Pati yung doon sa lechon na yun, may spicy din? Wala pa po, sir. Okay. Fried pa lang po. So, yun. Talagang humanga ako sa Andox dahil nung humingi kami sa inyo, imagine, nabigyan nyo kami ng 300 packs. Malaking bagay yun. Araw-araw, binibigay natin 50 packs. Yun nga po. So, halos dinidistribute namin 15-15 kada isang barangay. So, natikman nila, in fairness. At eto mga kaibigan, more nanggaling sa Andox. Tingnan mo po yan, no? Talagang eto yung tatak Pinoy na pagkain mga kaibigan. Ayun, may bangus pa. Bangus din po. Ayun. So ilan ng empleyado dito sa syudad o kasama na yung Benguet? Ilan na kayo? Sa ngayon po sir, may yung standard plantilla natin yan is nasa 43. Ayun, 43. Malaking tulong yan sa taga Baguio. Vice Mayor, ito pala yung Andox sa way back 1985. Yes, po. Ayan po. First outlet po. First po, tapos ito yung 2005 naman. Ayun. Yan ang evolution po ng Andox mga kaibigan. They are darating ang araw, parang Jollibee din yun. Yes, Ayan, may nagpapatanong dito kay Sir Ritizo. Sir, ano daw ang sekreto ng Andox? Kasi ibang-iba yung luto nyo pagdating sa lechon eh. Ano ho ba ang sekreto? Ang sikreto po ng Andox lechon po sir nasa puso po ang pagluluto namin. Para makapagbigay po kami ng sarap at saya na tumatatak sa bawat pamilya. Panlasang Pinoy ho talaga, no? Secret sangkap. Yan pala, Vice Mayor eh. Yeah. So, bukod doon sa nakikita natin, ano pang mga ibang produkto ang Andox ngayon? Kasi kanina nakita ko, hindi ko pa nakikita yung mga bangus doon. Ngayon, mayroon na pala. Meron din po tayong pork barbecue. Ayun. Chicken inasal. At yan nga po yung pinakalas po namin yung Spicy looking. Meron po kasing regular yun para sa mga bata. And then para naman po sa mahilig sa maanghang, yun po yung bago na Ayun. spicy. So, mayroon pang dinengdeng, Itong bangus. Yes, sir. So actually yan sir is ino-offer yan sa mga dine-in restaurants ng Andox. Okay. Katulad po dun sa Gobpak nun, which is sa ngayon is nag-close naman na po.
Bakit sinara? So wala pang dine-in. So dine out lahat. Take out po lahat sa ngayon, sir, dito sa Baguio. Di bale, pag pag makita nyo kami, abutan nyo na lang kami, ha? may nagpapatanong dito, Vice Mayor, para kay Sir Ezekiel. Ano daw ibig sabihin, yung Andox, yung manok na yan, yung kulay, may ibig sabihin daw ba yung logo ng Andox? Yung logo po ng Andox, sir. Unang-una, sir, yung i-explain ko yung sa palong. Ayun. Ayan. Yung palong, sir, sumisimbolo po yan as corona. Ay, corona. So, one of the leading on lechon industry dito na rin po sa Pilipinas. Next naman po, yung puso, ito po yung pagmamahal sa mga kapwa empleyado, ganun din po sa pagmamahal namin sa mga customer. Ayun. At kung mapapansin nyo, sir, yung pangalang Andox, pataas po siya, 45 degrees po pataas. So, yun po, ang sinisimbolo po niyan is yung progress namin sa company na to, syempre sa serbisyo rin namin sa mga customer niya. Of all na pangalan, bakit Andox? Bakit may history ba yan sa inyo? Yes, sir. Katunayan po niyan, sir, ang pangalang Andox na ay hinango bilang pagtanaw sa ama ng aming presidente na nagpapangalan ay Leonardo Javier Sr. alias Mang Andoy. Kaya ginawa, dinerive na lang po doon, kaya Andox din po ang pangalan. Okay. So, kaya nga, may ibig sabihin may history. May history. So, Javier, from taga saan sila, yung may-ari niyan? Sa Leyte. Leyte po. Waray. Bisaya, kababayan ko. Yes. Siya po yung mayor before ng Javier. Eto po, may mga greetings po tayo. May marami nagpapasabi. Mr. G, pakisabi, customer ako ng Andox. At hindi lang yan, maganda daw po ang inyong serbisyo. May training daw po kayong binibigay. Kunyari may nag-apply ng trabaho, gets hired. Ano daw po yung protocol sa mga empleyado na binibigay nyo para talagang handang-handa po sa pag-meet sa customers? Actually, sir, pag nagkaroon tayo ng sa application, sa screening process po natin, pag natapos yung makita na sila ng qualified, didiretso na po sila sa orientation, which is yung agarang pag-train sa kanila, sir, bago sila sumalpak sa bawat outlet. Yung mga kailangan nilang sabihin sa customer, kailangan nilang gawin, kailangan nilang ugaliin para syempre makuha po yung quality of customer service. At yun po yung pinaka talagang ginagawa namin consistent ngayon para sa susunod po talaga, sir, yung mga customer namin syempre balik ng balik kasi magandang customer service ng aming crew na nasa outlet. Si Sir ang head po ng kanilang HR po, Vice Mayor. Yes. Yan, Kaya HR, magaling magsalita diba? So, ano itong Andox natin? Is it uniform lahat yung mga luto nyo? Hindi, katulad dito sa Baguio, alam nyo sa Baguio, mga Cordilleran, ito, magaling malamig. Pero yung luto ng Andox, pare-pareho. Ganun ba yun? Pare-pareho po sir, nasa standard cooking po kami, sir. Okay. Inikutan naman po namin sila para ma-check po sila bawat outlet po. Mabuti nga itong Andox, consistent Alam mo itong inasal mukhang inabsorb o binayaran, bininta sa isang kumpanya diba? Yung inasal ay sumisikat na yan Mabuti sa Andox, walang nagsasabi bayaran ko, bilhin ko na lang itong Andox. Siguro mayroon din. Mayroon din po, pero siguro hindi na po yun. Ayun. May isang question dito. Mr. G, paki-ask si Sir Robert na lang. Sir Robert, ano daw po ang safety protocols para sa ating mga empleyado at the same time para po sa mga consumers po ng Andox po, sir? Ano daw po ang meron po, sir, ang Andox? Kunyari, bago mag-assume ng duty ang empleyado at the same time sa ating mga customers daw po, sir? Meron po kaming protocol na sinusunod, may mga PPEs like yung face mask, face shields na ni-required ng city government. Na same time, pagpasok po, chine-check po, meron po kaming tawag doon yung scanner. Habang umiikot din po ang mga supervisors natin, chine-check po sila lahat. And then in front of our store, meron po tayo mga distance marker para sa social distancing. Okay. Na pinatutupad po yan. So,
very good. Siyempre, dapat sumunod lang naman kasi standard naman lahat, no? Yes. At kami, nagagalak din kami sa siyudad ng Baguio na kahit yung maliliit na mga restaurant katulad ng Andox ay malaking naiambag sa atin, malaking naitulong. So, mayroon na kaming nagawang actually commendation sa lahat ng tumulong sa siyudad. Thank you, sir. At siguro one of these days ibibigay din namin sa kanya-kanyang yung main office para makita nila ang tulong ng siyudad na magpapasalamat din. Salamat po, sir. And behalf of the Andox Bali family. sa isang resolution na inapurbaran ng council at saka yung mayor natin. Salamat, sir. Ayun. Ayan, may mga greetings po pala tayo ngayon. We're saying good morning mga kaibigan. Ito, Vice Mayor, may greetings po tayo. Ay, tintin natin. Good morning po. Good morning din sa inyo. We have Bernie Pamplona also. Good morning. Roxani Parinas. Siguro kasama niyo mga ito. Good morning. Good morning. Ikaw na, bumasa doon. Ayan, Sir Ezekiel. Ayan, sir. Good morning po. Yan si Bilicario Romel Estrada. Ayan, at may 30 plus pa, nag-react, no? Ayan, ito pa, more. Good morning, Sir Louis Roy Camonga Corpus. Ayan, may mensahe po, sir. Good day. Sangguni mo kay Vice Mayor Alawan and Mr. G. Sir William Garado. Thank you for having us. Yan, ito pa, sir, more pa. Ang dami. Sahin mo na. Yes, sir. Good morning po, Ma'am Rufina Galyutan Moyaen, Sir Ronel Espirito, and 47 others. Mr. J. Alexis Leal, Mr. Dennis Maige. Grabe, no? Kanina 30 plus, others ngayon 40. 70 lang kagad. On counting. Ayan, di ba? Ito, may nagpapagreet kay Sir Ritiso. Sabi ko sa iyo. Ayan, sir, ilang taon na daw po kayo sa Andox? Sinong may pinakamatagal na nabigyan ng award po din, sir? Kunyari, 25 years na Nasa 25 years na rin po ako sa serbisyo ng pamilyang Andox. Oh! Kabatch ko po si Sir Robert Caseñas. Paras po kayo ng 25 years? Yes, sir. Po. So, nagsimula kayo dito sa Baguio or Sa Manila po kami, sir, nag-start. Bago kayo na-forward dito. Apo. Bali, ano po kami, sir, rotation po ang aming schedule. So umiikot din kayo? Apo. Okay. So very good yun. At least mapasyal yun yung iba-ibang lugar. Yes, sir. Sir, pwede ho magtanong? Kasi dati po, sir, yung kausap ko palagi sa Andox, hindi ko pa siya nakita, na-assign ata siya sa ibang lugar po ngayon eh. Ano po pangalan niya? Yung dating kausap ko po na tumawag sa akin mula sa Manila, sabi niya, Mr. G, napahanda ko na 300 meals. Sino ba yung kausap ko? Sir, ako po yun, sir. Ay, kayo wala yun, sir. Sir, Vice Mayor, ito sabihin ko na po kay Sir Ritiso, maraming salamat sa accommodation, sir. Tinawagan niyo po ako ng diretso mula sa Manila. Actually, yun po ang na-report ko kay Vice Mayor na, Vice Mayor, may nakahanda na pala ng 300 meals, ipapadala na po sa Baguio. And tumawag po sa akin yung manager. Ay, tama-tama, sir, kaharap po natin si Vice Mayor. So kayo pala, kaya nga sabi ko, paulit-ulit yung pasasalamat namin sa inyo. Kaya nga, strategically, ang ginawa natin is that 50 meals per day. Kasi yung tamang-tama, Monday hanggang Sabado, na-deliver natin halos lahat. Kasi kung ibigay niyo yan ng 300 kaagad, ay mahirap pa ibigay, no? At saka mas maganda yung unti-unti para bitin. Talagang nasasarapan yung tao doon. So again, it's already 12 o'clock. Gusto namin uling, in behalf of the city government of Baguio, we already crafted a resolution na lahat po ng tumulong sa syudad, sa pamibigay ng mga ayuda, ay bibigyan din ng commendation. So again, in behalf of the city government, of course, headed by our congressman, our mayor,
our Vice Mayor and the members of the City Council. Kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng tumulong kasi kayo po ay kasama doon sa frontliners. At most especially itong Andox restaurant or Andox na nagbibigay ng serbisyo, hindi lang bilang pamigay ng mga manok o mga karni ng baboy at saka mga bangus, kundi sila rin ay mayroon silang obligasyon at nag-donate sa city government ng imagine na 300 packs meals or 300 meals. So, yun ay malaking bagay sa atin. So, ito mga managers ng Andoc sa syudad at sa probinsya ng Benguet, si Mr. Ezequiel, si Robert at saka si Bernard, wala kaming maisukli sa inyo kundi yung pasasalamat. God bless at sana bigyan pa kayo ng lakas at babangon at kikita ang iyong kumpanya. Again, God bless to all of us. At pinapasalamatan po natin pala J. Alexis Leal for sharing yung ating video po ngayon. Ayan. Ay, may nagpapatanong Vice Mayor, before you sign out daw po, baka may announcement daw po kayo, mga updates na gustong iparating sa publiko daw po. Kaya may panibago kayong product na ilo-launch. Ayan, ang ating HR head, yan, Sir Ezequiel. Yes, sir. Una po sa lahat, kami po ay nagpapasalamat in behalf of Andox family sa walang sawang suporta ng ating pamalaang lokal ng Baguio sa pagsuporta at sa pangangalaga sa kanyang mga nasasakupan. Maraming salamat po sa pag-iingat nyo sa mga bawat isa sa amin na patuloy na malabanan natin at maiwasan tong sakit ng COVID-19. Asahan po ninyo na sa mga susunod na araw ay patuloy pa rin kaming magbibigay ng masarap na pagkain sa puso namin ng gagaling at bigay ng sarap at saya na tatatak sa bawat pamilya. Yun ho. Ayan. At mensahe na Sir Ritizo. Sir, mensahe niyo po, sir. Sir, in behalf of Andox family, kami po ay nagpapasalamat sa aming mong Pangulo, si Sir Sandy Javier, na wala pong sawang tumutulong sa kanyang mga empleyado. Salamat po. At si Sir Robert, sir. Pasalamat, sir. Gusto lang din hong pasalamatan ng mga bosses namin from Operation Department, Sir Teodoro Calaunan, our COO, Sir Jonathan Herman, Sir Willie, Sir Regats, and Gilbert Peñaranda. Ayan. So, Andox, Baguio, Benguet, maraming salamat. At ngayon naman po ang mensahe ni Vice Mayor para po sa nanonood po ngayon. Sa lahat ng nanonood sa programa namin, isang guni mo kay Vice Mayor Attorney Oluan na magkita-kita po ulit tayo sa Sabado. God bless to all of us. Happy weekend. Ang Diyos natin dakila, luwalhatiin siya.
tuwing dapat na magsaya. Dahil sa ginawa ng Diyos na lumikha, tayo masunurin ay magpuri lang sa Kanya. Ang Diyos na si Yahweh, masalamatan na. Sumigaw tayo ng Alleluia, sambahin natin at purihin Siya. Sumigaw